Hello guys, welcome to my channel. Pag-uusapan natin ngayon kung paano mag-download video sa YouTube para gawin nating MP3. So bago ang lahat, intro, pikahe. Sa YouTube. Yan. Anong gusto nating gawing MP3? Halimbawa, before you go. Yan. Before you go. Yan. Gagawin natin siyang MP3. Madali lang yan. Tapos punta tayo sa browser natin. Punta tayo sa Google. Okay. Kaya nasa Google, hanapin natin type natin ang convert. Video audio. Search. Maraming lalabas yan. Converter, MP4 to MP3, cloud converter. Maraming lalabas. Ang gagamitin natin ngayon, MP3 converter, MP3 YouTube converter. Yan. Itong YTM MP3 YouTube to MP3 music converter. Hindutin natin yung ilalabas na please ensure a valid video URL. Yung kinupya natin kanina, paste natin yan siya. So download MP3. Hindutin natin download loading file na siya. Download na siya. Yun na guys, lowest kapag before you go, na-download na siya. Tayo tayo ng ilang seconds. Tapos pupunta na tayo doon sa music natin application. Yan. Saglit ng lesson. Download complete. So punta tayo dyan sa yung ginagamit ko, play it. Itong play it. So guys, kung susunod na video, gagawan ko ito ng tutorial kung paano gamitin itong play it. Ito tayo sa music. Yan. Hindi na siya sa number 1. Yan. Ganda ng play it.